Malaba tayo mga idol. Yan. Tayo yung mga tigasin. Tigasaing, tigaluto, tigalaba. Baka meron pa kayong mga labahan dyan, tara. Dalhin nyo dito. Malabang ko na. Laban-labatan. Laban-labatan. Laba. Laba tayo. Wala na susutin. Problema lang. Walang init, hindi mainit. Sama ng panahon yun. Ulan din, panilang ulan. Papatuyun na natin sa hangin ito. Wow. Ayaw. Ayaw mag-asawa. Maglalaba lang naman kamo. Ha? La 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 la. Pero ayos na yung mga idol. Hindi porket sabihin naglalaba ka, ay isa ka ng ano. Ibig sabihin ay mas maganda yung naglalaba kaysa sa hindi naglalaba. Yung papalaba mo na sa ano, diba? Hindi porket sabihin naglaba ay kay ano na. Titignan na kayo, ay ano, ganyan, yun. Ako kasi, gusto ko ako naglalaba ng damit ko. Kasi pag ikaw naglalaba, di ba? Ano mo yung, ano, linis na ano mo yung damit. Saka wala mga takwarta pag ano, ang palaundry. Sanay na mga nasa sulit sinilaran. Lalaban, tayo'y lalaban. At saka bibihira na yung mga lalaki na naglalaba. Diba? Kami na lang ata natitira. Joke. Ay, isang linggo nito na ano ko eh. Labahan eh. Dumami. Hirap na kasi maglaba ng ako na nakaraan. Dahil maulan. Ulan. Hindi naman matutuyo. Mamamahon lang yung ano, kahit bagong laba. So ngayon, hindi mo lang kasi ano, wala naman init. Kulimlim pa rin. Gawa ng low pressure.
hapon, tuyo na. Eh, pag ganito ay, dalawang araw ay hindi pa tuyo. Kaya dapat lagi may daon pag ganitong walang init. Hindi naman masyado madumi yung damit ko kasi pag kakasuot ng ano, ubad yun. Kaya, kunting ano lang ito. Sa akin naman damit eh. Kaya hindi na kailangan na linis-linisin maigi. Tama itong ano, kus balongs na lang guys. Kaya kayo dyan, kayong mga lalaki dyan, tulungan nyo rin yung asawa nyo maglaba. Hindi lahat kasi ng babae, porket babae, sila na maglalaba. Hindi. Kailangan, tulungan mo lang. Kundi, bawasan mo yung damit mo. Ganun. Kasi mahirap din yung paglaba pag marami. Mahirap. Pero, tulungan na lang. Kasi paglalaba, sigurado ang pinakano mo, tatlong oras eh. Kasama na yung pag-ano dyan, pagsampay. Di pa, pag marami. Kaya tulungan mo lang. Kasi masakit din sa kamay. Yung mga babae, nakakaawa naman yung mga babae. Pag sila lagi nagkukuskus. Manipis na kasi mga ano nila. Kaya tulungan na lang natin. Ha? La